Mainggit. Saan mo nga na eh? Mainggit kayo. Itin mo naman din si mama mo. Sarap. Sabi nila, mabulit ka na, balong na. Zia. Tingnan natin para Hi. Hi siya. Hi. No. Mano mabalong ta nagpapatrabaho, nagpapabubong eh. Hi guys! Welcome back to my channel! Third day namin dito sa Bulinaw ngayon and we're about to go home! Nag-prepare na kami ng mga things namin. Mainit. Kaya gagawin yung mata ko. Pero dadaan muna kami dun sa bahay ni Ruby. Doon daw kami magla-lunch. We're checking out! English. Ito po si Boy Chill. Chill. Nasaan na si Boy Tumbong? Boy Tae pala. Ito naman si Boy Nood. May papakita ko sa inyo. Diyan banda, kung makikita nyo, may mga bangka. Ayan. Wait lang, zoom ko. May mga taong sumasakay dyan. Kumbaga, yan ang transportation nila, no? Yan ang transportation nila papunta doon sa kabilang isla. May mga may mga motor din sila minsan na dinadala doon sa kabilang isla gamit yung bangka. Isipin nyo, syempre isang kamali lang nila mahuhulog yung motor. Okay guys, later ulit. Bye! Pauwi na us. Hindi nabubulok. Iba sa mga hindi nabubulok. Ayan, Ruby. Ayan. Hindi nabubulok yan, pero may nilagay kang nabubulok. Mahala ka to. Thank you. Come again. Kunahan na si ka. Ano pa tayo? Couple shorts. Ano pa tayo? Couple shorts. Shorts. Couple shorts pa tayo. Ano yung... Si Johan, adik na adik manood ng mga ganyan. Kumakanta na aso. Yan yung down. Tapos na po ang sundowners. Sunod, pupunta po kami sa, ano? Down na kami. Sa Vitalis, Ilocos. Ito, adventure. Lahat ng Malagris, Lahat po ng resort namin, pupunta namin dito. pupuntahan po namin. Nauna ng Thunderbird. Ang pinakauli po yung taberna. Taberna, Bawang, La Union. Doon po tayo makakakita ng submarine na lumulutang. Shout out kay Mayor Isko sa pagpapalinis sa pagdating ko ng Maynila. Malawak na. Ano pa masasabi mo, sir? Wala na. Naubusan na. Sige, bye-bye na. Bye. Bye-bye. Ayan, andyan na naman si Madam Ruby, oh. Eh, pwede palang mag-park. Doon lang. Yata kasha. Burner ko yun.
gising na. Lukon nyo ah. Kasi, dahan-dahan lang, dahan-dahan. Mamaya na yung bayad mo. Dito na tayo. Tinatita Ruby. Mamaya na yung bayad. Boy. Bigyan mo na 10. Sige, anak ko yung sumot na. Lukon na. Opo. Sige na, lakot ako. Ah. Gising na kuya. Kain mo tayo. Dito kami kina Ruby. Andun yung house nila. Bale, nire-renovate ito kasi gagawin daw na headquarters. Itong lupa na to. Gagawing headquarters to na. Headquarters ng mga syempre, Navy. Navy, ano nga to eh? Naval Detachment. Ayun. Home sweet home. Ayan o, nakapugiit ni Zia. Kumusta? Ay, gising pala. Nakapugiit oh. Oh. Oh, tignan nyo naman oh. Oh. Yan lang yan. Oh. Oh. busy. Si Aling maliit oh. Masarap? Masarap. Ito kumain, yung mapapatumba ko And the winner is... Galing siyang pansinin. Oo, pansinin nila ako din. Okay na yan. Ayan na. Hindi na niya alam. Yan o. Hi, Sia. Hi. Hi! Wala na. Ang sarap. Ang sarap. Sarap kumain. Dito ko, fresh patit. Matataba pati yung ganito nila. Oo guys, dito ka matututong kumain ng mga seafoods. Yan. Marami pa silang sa ano? Ano pa pa? Doon sa bon. Ang laki ng bangus. Kaya nga, laki yung sarap. Lalaki wala nang lasa. Padas na bagoong. Minsan lasang puti ko. Okra. Crab. Talawa. Isubot ko na to kuya daling ah. Pero sita. Last month. Di kaya masira yan. Kasi may bang. Sa rock. Okay. Kala ko hindi ka okay eh. Ay! Diyan pala kayo. Nanggagyo. Bye. Marami pa. Try later ulit. Ganon mo yung ako. Ala. Bibili kami ng mga isda. Tignan namin kung anong isda ang pwedeng mabaway. Kasi sabi nila mura lang daw dito i-compare doon sa bawang. Tama? Ayan. Nagdadakkel na eh.
Mga tipid sa kilo. Kami po sir, 1,670. Ah. 1,600 na nga lang eh. 200 ka manungay nga kung daytan. Ang daming isda. Alam, pati di po sa imat naman sa? Alam, pati po sa imat sa? Ano na yan? Walang antarte, pati antarte lang sa mga ay, ganabi. Ayun ka ano. Ganabi ko ano doon ni inang mo. Parang wala nang masyado. Parang napagpilian na, parang ganun ba? Magbantay ka tapos kukunin ka na ng bukas. Kaya help. Pusit. Yellowfin. Yan ito eh. Dorado. 150. One eternity later. Yung kamay niya, talagang tulog na. Pero pag dalawang kamay, talagang tulog na. Yung nananaginip na yon. Ay, yung dalawang kamay. Ay, dalawang kamay oh. Nananaginip. Ano ba yung panaginip niya? Grabe. Ay, nakababa yung isa. Hindi na siya nananaginip yata. Yung isa na lang nakataas. Oh, dalawang nanaginip na naman. Grabe. Ang dami namang panaginip nito. Ano kaya panaginip na? Panaginip, pati yung paa. Pati ba yung paa? Yung pagkamaganda talaga. Maganda daw yung panaginip. Naku, dalawa na naman. Yan na. Parang nakikita ko gumagalaw yung paa niya. Two hours later. Hi I'm guys! going to watch Netflix, guys. We're back home. And look at this. I'm going to watch Netflix. Boy, guys, poopy mans. Bye guys, thank you for watching.